ka na dyan. Dali na, labas na. Sana all. Yan lang ang aming apol. Magandang gabi mga kawaray. Shoutout sa inyo dyan. Nandito tayo ngayon prepare tayo ng pang-surprise. Happy birthday. Wow! Hindi ka makanta. Yan. Oh, ayaw mo pa po. Dito. Hindi na na-explain. Pangit, tara. Tara. Let's go mga kawaray. Konting surprise lang. Niliwan ka pa ba nila? Ano na yung paplakay? Ayan, medyo madilim lang mga kawaray. Ang tagal mga kawaray lumabas. Ito mga kawaray, tagal lumabas ng surprise namin. Happy birthday! Hello! Ang easy yun! Ang pangit! Dali na, labas na. Sana all.